Sa gitna ng nagngangalit na busina ng mga jeep at mga tila walang katapusang agos ng mga tao sa kalsada ng Maynila, bitbit ni Elias ang isang lumang maleta at ang bigat ng mga pangarap ng kanyang pamilya mula sa liblib na baryo ng Samar. Ngunit sa ilalim ng kanyang suot na kamiseta, nakasabit ang isang lihim na mas mabigat pa sa anumang materyal na bagay. Isang kwintas na may itim na bato, malamig sa balat at tila tumitibok kasabay ng kanyang puso. Ito ang huling pamana sa kanya ng kanyang lola na si Lola Corazon. Sa kanyang huling hininga, itinuon ng matanda ang nanlalabong mga mata kay Elias at isinuot dito ang kwintas. "Huwag mong huhubarin, Elias," bulong nito. "Ito ang lakas ng ating dugo. Ito ang magpapanatili sa iyong buhay sa gitna ng mga lobo ng mundo." Ang unang linggo ni Elias sa isang maliit na dormitoryo sa Sampaloc ay puno ng kalituhan. Sa probinsya, ang katahimikan ay kaibigan. Sa Maynila, ang ingay ay isang parusa. Ngunit habang lumilipas ang mga araw, napansin niyang ang kanyang pandinig ay nagiging masigasig sa paraang hindi niya maipaliwanag. Habang nag-aaral sa hating gabi, naririnig niya ang bulong ng mga boarders sa kabilang palapag. Naririnig niya ang pagpatak ng tubig sa gripo sa kabilang kalsada. Higit sa lahat, naririnig niya ang pintig ng puso ng kanyang katabi sa kama. Isang mabilis, mainit, at tila masarap na tunog. Kasabay nito, ang pagbabago ng kanyang panlasa. Ang paborito niyang instant noodles ay naging lasang karton. Ang kanin ay tila buhangin sa kanyang bibig. Ang tanging bagay na nagpapatahimik sa kumukulo niyang sikmura ay ang amoy ng hilaw na karne mula sa palengke na nadaraanan niya tuwing madaling araw. Isang gabi, matapos ang isang mahabang lecture sa kolehiyo, natagpuan ni Elias ang sarili sa harap ng isang karinderya. Ang amoy ng dinuguan ay tila isang awit na tumatawag sa kanya. Ngunit hindi ang luto ang kanyang hinahanap, kundi ang dugong nananalaytay pa sa kanyang isipan. Isang gabi, sa ilalim ng malamlam na liwanag ng buwan na pilit sumisilip sa mga gusali, hinubad ni Elias ang kwintas upang linisin ang kanyang sarili. Sa sandaling mahiwalay ang itim na bato sa kanyang balat, isang matinding sakit ang gumuhit sa kanyang buong katawan. Ang kanyang mga kuko ay tila gustong humaba at ang kanyang mga bagang ay nangati sa paraang hindi makatiis. Dito niya napagtanto, ang kwintas ay hindi lamang palamuti. Ito ay isang bertud. Naalala niya ang mga kwento sa kanilang baryo tungkol sa kanilang pamilya. Ang mga bulang, ang mga taong hindi tumatanda at may matang nagliliyab sa dilim. Ang kanyang lola ay hindi namatay dahil sa katandaan. Namatay siya dahil ipinasa na niya ang itlog o ang sumpa sa susunod na tagapagmana. Sa harap ng salamin, nakita ni Elias ang sariling refleksyon. Ang kanyang mga mata, na dati ay kulay kape, ay may bahid na ngayon ng panlilisig na kulay dilaw. Sa loob niya, may isang nilalang na nagpupumiglas at kumakawala. Isang aswang. Ang Maynila ay naging isang malaking hunting ground para sa kanyang mga bagong pandama. Sa gabi, habang ang lungsod ay abala sa bisyo at trabaho, si Elias ay nakatayo sa rooftop ng kanilang dormitoryo. Ang hangin ay puno ng iba't ibang amoy, usok, basura, at ang halimuyak ng buhay na tao. Dito pumasok ang matinding krisis ng kanyang pagkakakilanlan. Siya ba'y si Elias, ang iskolar na gustong maging inhinyero? O siya na ba ang nilalang na itinakda ng kanyang tradisyong pampamilya? Hindi ko to pinili, bulong niya sa hangin. Lola, bakit ako? Ang tradisyon ay isang tanikala.
Para sa kanyang pamilya, ang pagiging aswang ay hindi sumpa, kundi isang paraan ng pagpapatuloy. Ito ang nagbigay sa kanila ng kapangyarihan laban sa mga nang-aapi sa kanila sa probinsya. Ngunit sa modernong mundo, sa gitna ng teknolohiya at semento, ang bertud ay tila isang malaking pagkakamali. Isang maliit na piraso ng kadiliman na pilit isinisiksik sa maliwanag na hinaharap. Isang gabi, ang gutom ay naging isang sumpa na hindi na makayanan. Nakita niya ang isang batang palaboy sa kanto, payat at mahina. Ang pandaman ni Elias ay nagsabing kainin ng palaboy. Ngunit ang kanyang puso ay sumigaw na tulungan ito. Ang paglalaban na ito ay nagdulot sa kanya ng pisikal na paghihirap. Nagsimulang magbago ang kanyang anyo. Ang kanyang balikat ay lumapad at ang kanyang mga paa ay naging handa sa pagtalon sa mga bubong. Hindi na nakapag-aral si Elias ng gabing yun. Naglakad siya patungo sa tuloy ng Pasig, bitbit ang itim na bato. Nararamdaman niya ang galit ng bato. Ang mga bulong ng kanyang mga ninuno na nagsasabing sayang ang lakas, sayang ang buhay na walang hanggan. Kung tatanggapin mo ito, Elias, hindi ka na kailanman magugutom. Hindi ka na kailanman patatakot. Tila boses ng kanyang lola ang naririnig niya sa bawat pagtibok ng bato. Ngunit tinignan ni Elias ang kanyang mga kamay. Nais niyang gumamit ng ruler at kompas, hindi kuko at ng pangil. Nais niyang bumuo ng mga tulay, hindi sirain ang buhay ng iba para lamang mabuhay. Ang bigat ng tradisyon ay sapat na upang malunod ang sinuman. Ngunit napagtanto niya na ang tunay na lakas ay wala sa bertud, kundi sa kakayahang piliin kung sino siya. Sa isang determinadong pagkilos, hinawakan niya ng mahigpit ang kwintas. Ang itim na bato ay uminit, tila sinusunog ang kanyang palad, bilang pagbabanta. Tatapusin ko na ang sumpa, sa mismong oras na to. Mariin niyang sabi. Hindi niya itinapon ang bato sa ilog. Alam niyang may makakakuha nito at magpapatuloy ang siglo. Sa halip, dinala niya ito sa isang lumang simbahan sa Quiapo. Sa harap ng altar, sa gitna ng amoy ng insenso at kandila, inilapag niya ang kwintas. Hindi niya ito idinalangin na mawala, kundi hiningi niya ang lakas na kontroli ng halimaw sa loob niya nang hindi umaasa sa kapangyarihan ng bato. Hindi naging madali ang sumunod na buwan. Nanatili ang sensitibong pandinig ni Elias at ang kanyang kakaibang panlasa. Ngunit wala na ang itim na bato na nagdidikta ng kanyang bawat galaw. Natutunan niyang supili ng gutom sa pamamagitan ng disiplina at pagkain ng mga bagay na dati ay hindi niya matanggap. Si Elias ay nanatiling isang binata mula sa probinsya. Ngunit may dala siyang lihim na siya lang ang nakakaalam. Ang pagiging iba. Ang pagiging iba ay hindi nasumpa sa kanyang paningin, kundi isang paalala na ang ating pinagmulan, gaano man ito kadilim o kabigat, ay hindi kailangang maging dulo ng ating kwento. Sa bawat paglakad niya sa kalsada ng Maynila, hindi na siya natatakot sa mga lobo. Dahil alam niya, sa loob niya, nag-api na niya ang pinakamabangis na halimaw. Ang obligasyong maging anuman, maliban sa kanyang sarili. Ang kadena ng pamilya ay naputol na, hindi sa pamamagitan ng dahas, kundi sa pamamagitan ng isang simpleng desisyon na piliin ang liwanag sa gitna ng minanang kadiliman.